guys, welcome back to my channel. My name is Paul. Today, pupunta kami sa Alandalos Mall para tumingin ng mga sale at pampasalubong. Tara! 3 pieces for 5 SR. One plus one Pringles for only 5 SR. Madam, bibili ng dishwashing liquid. Ang 14.95 5S. $16S. 16. How much? Free taste. 7. So ang cheese is 5 SR from 6.30 SR. May promo silang 5, 10 SR. Unsalted butter for only 5 SR per kilo. Fresh rosemary, 15 SR.
strawberry 2 packs for only 5 SR. So ayun, nakauwi na kami from Al-Andalus Mall. Ito, ang may isa pa ako nabili. Tada! Ano siya? iPad 7 generation Wi-Fi. Ang kulay niya is space gray. So, i-unbox na natin siya. Ayan. Bali, ano siya? Ang original price niya is 1,399. May special promo sila ngayon. 1,355 na lang. Last 2 days ago, nagpunta kami sa Aljamia sa isang mall. Tapos major doon isa siyang mga electronic shop. Out of stock. Tapos kahapon, meron silang bagong promo sa Al-Andalus Mall. Kaya pumunta kami ngayon para bumili ko na ito. As a gift for myself. Let's start unboxing. So ayan, open na natin. Kasi ito siya. Plastic. Dati ang ginagamit kong tablet is Samsung. Ngayon lang magkakaroon ng iPad. Ano ba ang laman? Bali, 10.2 inches siya. Wow! Kasing fit siya sa box. Kung anong laki ng box. Kasing laki din ng iPad. So, ito. Kulay niya is space gray. Ayan. Black ang harap, tas gray ang likod. Ayan siya. Ang ganda ang kulay niya. Tapos, handy din siya sa aking kamay. Pwede din siyang pang games ko. O kaya pang nood-nood sa YouTube. Tapos kasama sa box is ang kanyang charger. Same siya ng Apple iPhone XR ko. Saka sa AirPods. Buti na lang isa. Para isang charger na lang lagi kong bit-bit. Meron siyang manual. Tapos itong kanyang adapter. Two-way lang siya. So dito, 3-way. Anyway, I can use my charger ng iPhone. May extra wire uli ako. Bali nakatatlo na ako ng ganito. Ito lang ang laman. Cable, charger, and manual. And this one. Ang nipis niya lang, andaan pa. Let's start open. Hello. Hola. Hello. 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 Press home to open. Choose English, your country,
Now I'm in Saudi. Saudi Arabia. Click start. Okay, I will start setting up this one. So yun guys, tapos ko na siyang i-set up. Ready to use na siya. Thank you for watching and please don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you.